Mga bay, bakit nga ba tayo nagpapalit ng mga accessories, Got you when you look at me, thinking about what could've happened or what could've been. Finally, mga parts, no? Sa isang motor. Bakit nga ba ating ginagawa yon? So, alam naman natin na ipinagbabawal o kaya naman ay mga hinuhuli, di ba? Hinuhuli, no? So, example na lang itong pag-uusapan natin, no? So, bakit tayo nagpapalit ng open muffler, maingay na tambutso, naglalagay tayo ng malakas na busina, no? Naglalagay tayo ng auxiliary light o yung malakas na ilaw. So, kaya natin ginagawa yon, di ba? No? Kaya namin ginagawa yon mga yung gumagawa ng batas, no? Kasi kung tayo at kung kayo ay nagmumotor at nasa area kayo ng madilim, well, doon kailangan mo talaga ang malakas na ilaw, di ba? Kahit sabihin mong meron namang original na ilaw yung motor, no? So, sa totoo lang mga bay, mga katropa, mahina yung original na ilaw, no? Yung built-in na ilaw, no? Diba, mahina siya. Sa totoo lang, hindi siya ganun kalakas o kaya naman para makita mo yung nasa harapan mo ng malinaw o yung malayo. So kasi yung original kasi halos nandyan lang siya o nasa tapat mo lang, hindi mo kita yung nandun sa unahan kasi meron minsan tumatawid yung hayop, may mga hayop na tumatawid, no? Saka mo lang siya makikita kung kailan nandyan na. So, diba? So, napakaalanganin na para magpreno, diba? O, kaya kailangan ng malakas na ilaw. So, sa busina naman, no? So, pagka ganito, open area, tapos napakarami mong kasabay na sasakyan, mga naglalakihan, no? Tapos yung busina mo, pip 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 pip, ganun lang kalakas, di ba? So hindi ka maririnig nun, lalo na yung mga sasakyan na di aircon, kulob yung yung hindi ka maririnig. So kaya doon pumapasok din yung malakas na busina, kaya kailangan din namin ng malakas na busina. So sana naman at baka naman maintindihan nyo kami, di ba? So kaya nilalagyan namin ng malakas na busina kung paano ganyang kalaki ang makakasabay mo sa kalsada. Maganyang kalaking truck, tapos aircon pa yan. So pag bumusina ka dyan, pip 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 pip, ganun lang, no? So hindi lahat yung malalaking truck kitang kita ng side mirror yan, di ba? Kaya kailangan ng busina. So ang open muffler mga bay, yan ay tiyatawag na luho na. Charot. Di ba? Luho na luho ba? Hindi naman totaling luho, no? Minsan din kailangan din namin yun kasi dagdag na rin yun kumbaga ingay, no? Maririnig ka na rin ng mga nakakasabayan mong sasakyan, di ba? Pero meron lang talagang umaabuso sa karamihan may mga umaabuso talaga, di ba? Pero hindi ibig sabihin kaya namin ginagawa yan ay walang dahilan. May purpose kami doon bakit namin ginagawa yon. Saka isa pa, inalaw naman ng LTO yung magpalit ng muffler, basta hindi naman yung talagang nakakabulahaw ng ibang tao, di ba? So isa pa yan yung mga auxiliary light, loud horn, tapos open muffler. Hindi natin maintindihan hindi natin alam kung saan ba talaga tayo dapat sumunod, no? Kasi meron naman talagang tinalaga para dyan, no, na sila ang gagawa ng batas para sa mga sasakyan, di ba? Pero bakit si SPG, si LGU, mga cities pinagbabawal nila yung mga ganyang accessories, no? Kung pinayagan naman ni LTO na siyang head pagdating sa mga ganyan, di ba? So saan nga dapat kami susunod? So comment down mga bay, mga katropa, kung saan ba talaga dapat tayo, no? Di ba? Kung gusto nyo maging isahin nyo na lang lahat yung batas ninyo, no? Kung sabihin ni LTO, okay, bawal na yung ganyan, bawal lahat ng ganyan,
Okay, pagbawal nyo na lahat, isahin nyo na lang sa buong Pilipinas. Para hindi naman na sa tuwing dadaan kami, halimbawa pupunta kami ng Bulacan, dadaan kami ng Valenzuela, dadaan kami dyan sa mga cities ng Bulacan, no? So minsan yung motor nakakauwi, wala ng muffler, wala ng ilaw, binaklas na, kinumpis ka na. O di ba? Eh di ipagbawal nyo na lahat, no? Ibawal nyo na lahat, maging fair kayo. Kung hindi naman kayang tanggalin yan, yung nagbebenta ng ilaw tsaka mga tambutso, mga accessories, hulihin nyo. Tingnan natin kung ano, hindi ba tayo maapektuhan yan. So yung mga pinaguhuli naman nila na ilaw at mga accessories dyan, etc etc, hindi naman yan hiningi o kaya ninakaw, binili rin yan, no, ng sariling nilang pera o pera ko, ganun. Kaya kung gusto nyo maging fair at maging maganda ang ating batas, so opinion ko lang to, dapat maging patas na kayo. Okay, no, ilahat nyo na, wag lang yung mga maliliit na motor o kaya naman mga big bike, pati na rin yung mga kotse na yan. So ang kotse merong mga open muffler, hindi nyo naman pinapansin, di ba? Maingay din yung mga yan. So peace po tayo lahat dito mga bay. So nagbibigay lang ako ng opinion, no? So alam ko naman wala ako sa tamang lugar para magsabi ng ganito, pero isa din ako sa mga apektado ng pinaguhuli ninyo, di ba? Dahil at yung pamamalakad ninyo ng batas ninyo, dahil meron ng binigay na batas para dyan, tapos pagdating sa kabilang batas bawal sa inyo. Hindi naman tayo hindi naman tayo hiwalay-hiwalay na bansa, isang bansa lang ito, buong bansa. O kaya naman sabihin nyo, okay, dito sa Luzon pwede yung open muffler, pero pagdating sa Visayas hindi pwede ang open muffler. Di kasi ibang bansa yun di ba? O kaya naman may ibang LTO yun doon, may ibang department, o kaya naman ibang presidente, ganun ba? Yan. Sa Mindanao ganun din. Di ba? So ayun, comment lang mga bay, saan tayo dapat sumunod, di ba? So yun lang, hanggang dito lang yung comment ko mga bay. Huwag kayong magalit sa akin, no, dahil it's you know. So mga bay, hanggang dito na lang ating vlog. So hope tayo ay nagkaintindihan at naunawaan natin ang ating mga hinanaing, no? At sana naman ay makarating to sa mga nakakataas o kaya naman yung mga nagpapatupad ng batas. Bigyan nyo kami ng isang one rule, one department, yung isa lang ang magpapatupad, hindi yung may kanya-kanya kayong desisyon, may kanya-kanya kayong pinatutupad. Kasi dito sa kabila pinatupad, pagdating doon sa inyo hindi nyo pinatupad, huhulihin nyo, kukumpiskahin ninyo yung bagay na yon. Binili po yon, hindi hiningi. So hanggang dito na lang, peace sa inyo lahat mga bay.